Mga kalalagi ako. Tula-tula, tala. Ay, kititimahang ko, adi. Hindi mo natuod. Kulop na magsasara na ako kay buwas na takbakan kay Domingo na mo tarutan buwas. Okay na kay Ay, salamat. Napatanggi ka, boss. Mapaarot akunta. ipagsasara na ako kay kulop na. Diri kay importante kay boss at aga. May dako meeting, may dako lakat. Ano nga nakarot ba? Ano nga karot? Pandisinti ba? Pang Lingkat? Oo. Sige, dali-dali yung ta. Sige, dali. Lulubas la ko anay, boss. Sige, paglabas, paglabas. Ano kuan eh, disinti ya dinin. Kanan pisina? Oo. Ayun na nga yan kay dadali na yung ganyan kay gapi na. Nauli ka man kayo na ulong na kayo na customer. Nagdada. Yan nalalatak na pakante. Wala yun din eh, dili piso ni Doro din eh, dili na. Uy, dinipiso ni mo. Dili piso ni Doro. Oh, sige, sige. Oo. Ringkat balada. Oo. Ito. Buti pa? Oo. Buti pa? Oo. Sa katuyo mo nila nga ano ba yun eh? Alay boss, alay may natawag. Dinamaya ha? Oo, sige, sige. Sige lang kay. Dako pa maturas. Hello? Adik nag-aarot? Kakatuyaw ka man nga. Tayo nagdadali adik kay may nalakat buwas. Bahay ni Kaiha, bahay niya na nga. May nalakat buwas, ito mga kulali yung nag-iinap. Kasi pa kayo mo nga. nagdadali ah. Dali. Kasi kayo mo nga yung pag-kukuha na. Kasi pa ako nga. Punta ako kay mga kanako niyan. Di na kayo maya kay malak sila di. Totoo, nasing palagi ako nga. Boss, iton. Mga kanalagi ako. Tula-tula, tala. Ay, kititimahang ko di. Hindi mo natuod. Hindi mo natuod. Oh my God! Kaya, ito importante ko itong duro nga. Lagan yung katastasan naman. Kaya, nagdadalian din nga customer kay may meeting buwas. Tapos, ito, sir, kalagi sir, lagi, sugad. Kaya kinang nalilita puson, kay nagsasara na kunta, nagkumali. Baka lagi ako! Stasig pa kayo mga kadalagi ako! Ano, kamali ka man natuod? Baka dalagi na rin yan, dito mga ang kuladi. Visit ka man. Sir, sige, untang mga kadako. Sir, mali kita mahimo kay may importante ko nga. Bakit tuon? Sige mga ang ganito basta ka nga kay at asawa na naginisog. Sige mga kadako, dinala. Mga kadako, kay pasensya na sir. Kawari klaro yun nga naarot niya yun. May dapat agad to buwas, may meeting ko. Pasensya na kay may dako, may importante, lalakaton ko yan ha. Ada ayos, ayun ni buwas Oo, ah. tanggalan na lang, tanggalan mga kadako kay inulat. Kawari klaro nga tao na yun. Hindi may pagudapan iraaway nga mag-asawa. Inistin na yun ang yun eh. Buwas, ay paas ko na lang na iya buwas. Hindi na ako.